Okay guys, papakita ko sa inyo kung anong gagamitin kong medium ngayon dito sa mga halaman na itatransplant natin or itatransfer and yung mga mapropagate pati. Okay? Ito yon yung carbonized rice hull. Ayan, carbonized, and then complete na with carabao manure, sterilized carabao manure, at saka yung anong tawag nila nun? Yung organic fertilizer. Ayan o. So, ngayon, dahil meron akong bunot na nabili, kaya lagyan natin ng bunot para siya chunky-chunky sa loob, para siya ay magiging tagus-tagusan yung pagpasok ng tubig doon sa paso at para hindi siya may stuck sa loob at ayaw ng plant natin. Depende rin sa plant. Okay? Dahil dito sa ating mga ipropagate today at lilipat ang pot, yung mga ayusin for short na mga tanim ay karamihan yan ay mga gusto nila ay aroid mixture ng medium. So, aroid mixture meaning chunky, and then nasa sa inyo kung gusto nyo gumamit ng mga barks, yung mga lumang balat ng mga logs, ng mga kahoy, na kung meron kayong mga ganon, gustong-gusto ng tanim yan. At saka yung mga lumang leaves, yung mga acacia leaves na nabubulok-bulok, gusto ng plants yan. At saka ngayon ay maglagay ako ng padagdag fertilizer. Ito yung ating pinagbalatan ng saging. Ayan, di ko tinapon, and then itong eggshells. Okay. Ngayon, i-prepare natin mamaya pagka nandyan na yung plants. So, ngayon ay dudurugin ko lang muna nga itong ating eggshell. Wala pa naman ako yung ganon, yung mortar, wala. Ngayon guys, ay durugin ko itong ating eggshell. At paghaluin, meron din akong gamot dito. Mamaya pag nagputol na ako ng plant. At ito yung eggshell and the banana peels. Peelings. Nagpipiling-piling. Ang ating saging ay ating hiwa-hiwain. Pusa! Pusa! Nagulat si Anima. Okay guys. Natabi niyo yung ating cam. Wait lang. Okay, wait. At ilagay ko muna dyan. Hiwa-hiwain. O di kaya guntingin. Maghanda tayo para sa ating mga pating mix. Ayan. Guntingon ko na nga. Ito. Chunky-chunky lang, di naman malalaki. Pwede rin tagtarin, pero parang minabuti ko na rin na gupitin para ayan, pagkain ng plants kasi ito guys, alam niyo mga plants, katulad ko rin matatakaw yung mga yan. Nagmana sa may-ari, no? Nagmana sa may-ari. Magaling kumain. Ayan. Kasi meron ditong potassium, magnesium, syum. Nandyan na lahat na syum. Kaya maganda ito sa ating tanim. Ayan. So, ito, naipit na yung kamay ko. Di bale. Hinahayaan ko lang na tumatagaktak yung aking pawis sa face. Alam niyo, ito yung exercise ko pag wala na akong ginagawa sa taas. Alam niyo kasi, today, ay ang nagluto ay yung in charge. Nag-tutorial kasi ako today, pizza making. Kaya, ayun, ang kitchen namin ay busy today. At, ayoko pating ipakita mata ang face ko guys, dahil yung mata ko namula, na overwork sa online. Gusto niyo bang tignan ang mata ko? Namula guys. Di bale. And then tagaktat na ang pawis ko. I love this feeling na yung ang dami mo nang nagawa, tapos pinagpapawisan ka. Naku, I love this feeling guys. Yung parang malakas ka. Ang feeling mo ay parang
yun, buhay na buhay ka. Energetic ka. Dahil pinagpawisan ka. Nako, pero dapat maligo rin pagkatapos ha. Huwag naman hindi maligo dahil kung hindi maligo at pinagpawisan, nako, baka yung makatabi mo ay hindi naman mabaho yung pawis ko guys, di naman. Kaya lang, pag mapanis yung pawis sa katawan, iba na ang amoy. Pero sabi ko nga, yung kilikiling sabi nga nila yung nagpost sa Facebook, yung kilikili raw na mabaho, ay problema daw. Eh sabi ko, huwag niya nang problemahin dahil mahal ngayon ang sibuyas. Diba? Eh yung kilikili ay amoy sibuyas. Kaya uso yung ngayon. Mahal ang sibuyas di ba? Pinapatawa ko lang kayo guys. Naman, tawa naman kayo. Ayan. Ayan, pahalo natin yan. Ha? No need na papinupinuhin ng gusto. Itong ating eggshell, tulungan ko nito dahil kung kamay ito baka masukat ako. Hinihiwa ko rin yan. Ayan. Dinudurog ko guys. Ito, binibilad ko muna to at dinudurog. Dahil pag nabilad ito, nagiging malutong, mas madaling madurog. Yun o. Ayan. Maganda nga kung meron kayong yung mortar, yung dikdikan ng spices na malaki. Naku, maganda ito, dikdikin doon. Ayan. See? Nakasali pa kayo dito sa aking pagdidikdik. Ha? Magandang ihalo ito guys. Instead of using, sometimes iniisip ko kasi, yung perlite ay mahal. Pag binibili, yung perlite yung parang gravel na maliliit white. Alam mo, yung parang popcorn. Popcorn ng plants ang tawag ko nun. Kasi ito, ilagay natin dito. Ayan, naghati sila. Yung saging at yan na, isang lagayan. See? Ang daling durugin pagka nabilad na, malutong. See? Ang dali lang durugin pag dry na yung. At saka, I advise you na ibilad nyo muna para ma-sterilize. Okay? Kasi kung basa siya, may tendency na babahayan din ng bad bacteria. Okay? You know, bad bacteria ay staphylococci, gusto yung basa. O, para lang ako nagtatagtag, nagkikitchen din, nagkukuking. Ayan o. Ganyan na. Teka, dito ko nga ilagay para makita yung malagay. Ganyan lang o. Ito na yung nagsisilbing perlite ko guys. Ito yung aking homemade aroid mix. See? Ang bilis lang durugin pagka nabila. Galing kasing binilad ito. Iniipon ko yan, hindi ko tinatapon. Yung natales, pag hindi ako ang nagluto guys, hindi tinatapon talaga nila. Pero pag ako, ay hindi ko tinatapon yan. Ayan. O, diba? O, may activity ka na kaysa yung maghinoktok, inday. Ayaw yung taon pag hinoktok, kayang kailang kalibutan. At daghan kayong ma-enjoy din sa kalibutan kung gusto kang mulihok. Don't concentrate on bad things sa isipan, ha? Okay? Nagka-problema ka lang konti, gibuwagan lang sa iyang uyab. Naku, gusto nang magpakamatay. Naku, sana. Daghan kayong uyab, yung lain, oy. Diba? Sabi ko guys, Bisaya yun. Sabi ko, hiniwalayan lang ng sweetheart or yung uyab. Ano ba yun sa uyab sa Tagalog? Shota? Hiniwalayan ng shota? Naku, magpapakamatay na raw. Huwag naman. Ayan. Ginagawa ko to and then magkwentuhan tayo. Ayan, kwento-kwentuhan. Marites-maritesan. Isa rin enjoyment yan. Huwag lang marites na magmamarites ka talaga. Kasi ang marites, ang definition daw ng marites is that yung nagkakalat ng balitang di totoo. Para ang mission ay manira ng kapwa. That is bad. Magagalit ang God. So tayo, magpakabisi dito. Ang kamay at bunganga para maglibang.
at pagagandahin ang mga tanim. O, di productive, di ba? Wow, ang ganda ng kamay ko. That is the kamay, the most beautiful kamay. Ang dirty hands. Dirty hands na guys. Pasensya na kayo ha. Ito sa mga delikado. Okay? You know, ang gardening, hindi bagay sa iyo kung ikaw ay delikado. Yung ayaw mong madrihan ang kamay, ay hindi bagay sa iyo. Kasi ito ay katulad ditong ginagawa ko, oh. Diba? Ayan. Yan na ang ating perlite. Oh, ganda. Hindi pa nga lang kami nakakuha ng mga dahon ng ano ng acacia. Doon sa kabilang property namin, may acacia doon na malaki. Lagi kong sinasabi, punta kami para manguha ng acacia leaves. Kasi malamig yung acacia leaves for the plants. Kaya maganda ihalo sa aroid potting mix mo. Ha? Ma-enjoy ng ano yan. You know, kasi ang tipo ng mga plants na yung mga philodendron, may yung ano nito, yung anthurium, mga ganyan. Eh gusto nila yung malamigan sila, yung ang feeling nila nasa rainforest sila, nasa rainforest, nasa forest na malamig, sa mga kilid-kilid ng falls, di ba? Ganyan karamihan ng mga location yan kung saan kinuha ng mga tanim natin na magaganda. Ganun naman guys. Okay. So, meron na tayo nito. Now, ang gawin ko ay i-mix ko dito. I will mix here. Ayan. Wala namang strict na sabihin mong mixture na yung may dosage. Wala naman. O, see, nakita mo ang ganda na ng aroid mix natin, aroid mixture. O, ganda na. Ganun lang. Ha? Ayan, guys. And then, sa fertilizer naman, ang ginagamit ko para sa mga mapropagate is that the ANA. ANA. Nabibili yan sa agricultural stores at yung mga stores na nagbebenta ng para sa mga farming, gardening, like that. Meron sila niyan, ANA. Yun lang kasi ang ginagamit din ng mga farmers para sa mga vegetables and fruit trees nila. Okay? Madali lang mag-roots yung na-propagate guys pag yan ang gamit. Okay? Ayan. So, ayan na. Ganda ng hands ko. Wow! Very nice hands. Beautiful hands. See that? Hindi ako nag-contest. Galing ko, no? Galing. Okay? Nakagawa na ako ng mixture for my aroid. At ibaba natin ang mga tools nito. And then, I will now prepare the plant. Okay? Guys, pakita ko sa inyo yung problema ng plant. Kaya, hindi lumalaki dahil ang kanyang potting mix or yung ginamit na taniman ay lupa, as in lupa literally. At putik pa yata. Kaya itong klase ng mga plants, itong philodendron, ang gusto nila is well-drained na potting mixture. Kaya ngayon, tingnan nyo, oh, kaya hindi lumalaki. Ayan. Oh, ayan. Ay, may kumakain ng pizza. Ito na. Oh, pakainin mo na naman ako, di pa ako nakatrabaho. Oh my God, kain daw sa'yo guys. Oh. Ano? So, tapos red yung eyes kasi yun nga, sa kasipagan, yan nag-online, ay yung alam nyo naman yung, hindi kasi ako nagsasalamin, ayaw ko asiwa. Ewan ko, I hate salamin, pero pag sunglasses, okay kasi mainit sa labas. Pero yung salamin as eyeglasses or yung
para sa radiation. Ayun ko guys. Kain muna tayo. Ano ka na? Ha? Kain muna tayo. Asan ka na? Wait. Okay, let's cut now. Unahin natin itong dalawang to. So, ang ating pot na paglagyan, teka, yung pa rin luma. Wait lang. Pag naubos na yung luma, may luma eh, oh. Diba? So, ito guys ay yung orange marmalade. Ayan, nakita mo. Oh, marami tayong propagating today. So, ayan guys. Meron pang horseshoe. Ayan. Philodendron pa din. And then, meron pa akong tabacoense. Ang dami, no? Ito kasi nakakaawa na, nakahiga. At ang lupa niya ay lupa. Putik. Kaya, hindi siya umuusbong. Kumbaga, yun pa rin ang beauty niya. Ay nako, talaga naman. Kailangan improve natin ang kanyang sitwasyon. So, bisitahin natin kung buhay ba itong mga roots na ito. Ay, buhay naman. Buhay ka ba? Ginaganon ko minsan eh. Let me see. Kasi baka mamaya, ay nako. Patay yata. Ay, buhay pala. Ito ay patay. Ito. Ako. Ito buhay. Ito buhay. Para sure na may tangay na buhay ay hanggang dito. Hanggang dito natin hiwain. Ayan, akong naghiwa ngayon. Ang lakay ko, nasaan kaya? Dahil siya ang tagahiwa nito. Propagator, tabang! Propagator! Nasaan ka? Papi? Ay! Nakakatay din ako sa wakas. Orange marmalade ang kinatay ko. Ayan. Lagyan ko siya ng gamot. Eto siya guys. At lagyan ko siya ng gamot. Pati yung mother plant. Init. Mainit ang panahon. Nako, ang daming fruits oh. Nakapropagate na ako ng isa. Yes. Oh. Okay. Ayan, daming roots. Ang daming roots. Grabe. Tapos, ang paglagyan ko is maliit lang. Maliit lang siya. Ito, ililipat ko rin to. Lipat ko. Hindi ako makapayag na ganyan lang. So, ito. Ano? Dagdagan mo lang? Ah, dagdagan lang daw niya. Pangit kasi yan eh, oh. Soil. Ay, bakit nabuhay yan? Oo, sa bagay. Lalagyan mo na lang ng sustansya. Maraming iba-ibang ano. Ito rin, soil din to. Iba-ibang tasa yung gusto nila. Yan. Natatakaw to, nagmana sa akin. Okay. So, lagyan ko na ng... Lagyan ko muna ng bunot ang ilalim. Okay. Yan. Ganun lang. And then yung aroid potting mix. Ito yun. Ay, yan. Lagay na natin. Okay ba kaya yan? Yan. Yan ano? Teka. Nasaan na yung bunting? Hindi ko... Paso, maliit yata. Lagay lahat ng ugat kasi. Mag-ugat pa yan. Ha? Mag-ugat pa yan. Kasi sobrang naman itong ugat niya, oh. See? Grabe naman itong ugat niya. Okay. Yung maliit lang. Si Black Cardinal din, ano nga din. Ano? Ayan, Black Cardinal. Black Cardinal. Lagay mo dyan.
Dito kaming dalawa guys. Kita nyo? Black Cardinal. Yay! Exciting! Exciting, exciting. Maliit lang na pag. Parang hindi bagay. Teka, wait. Hindi bagay. Yung mas malaki? Ito, O, yung mas muli. Ayan. Ginamit din yung bago. Nagamit din ang bago. Tanggalin ko lang yung tag price guys. Ayan o, nakadikit. Tanggalin. Ayan. Nagamit din ang bago. Tingin pang bunot. Saan mo nakuha yung Black Cardinal? Diyan oh, hindi lumalaki. Nanganak pala. Okay. May anak na naman. O, diba? Black Cardinal. Ang ganda. Ang ganda ng ating tanim. Love it. Maliit lang ang table natin. Yun lang. Nagamit na yung ating ginawang pating mix. O, di at least tumayong na siya. O, masaya na siya ngayon. Di ba? O, kanina nalugmog kung saan siya. Kakaawa na. O, ngayon, okay na. O, di ang ganda pa ng pating mixture na ginawa ko. Di ba? O, ang Ito ganda pa, na ni orange marmalade. Ano ba paano to? Wow. Lendini ba to? Hindi. Ano Ano nang tawag doon? Ano? Ano pangalan nito? Yay! Orange marmalade. Sikat Very na sikat good. ito noong kapanahon niya. Sikat na sikat ito. Yan. And then, ito ang ating horseshoe. Ay, ipakita ko yung kanyang soil guys. Oh. Nakakaawa. Putik. As in putik na. Bakit naman ganon na? Okay. I will gunting-gunting. Gunting natin. Dito. Ayan. Buhay na buhay itong root niya, kaya walang kaba. Ayan. Ito ibabaw kong ganyan. Ayan, ganyan natin, oh. Uy! Gamutin si Mother. Ang payat ni Mother. Patabihin natin. And then, sugat ni Baby. Ayan. O, gawin natin dalawa. Ganyan. Okay? 1. And 2. Oh, diba? Oh, dalawa na tuloy. Naging tatlo na si horseshoe. Gamot uli natin dito sa sugat. Ang dami natin na propagate. Ano na Nick, Naku, na-hook niya. na-hook niya. Naku, na-hook niya. Naloko. Ang ganda nito guys, oh. Ang ganda ng plant na ito. Ano nang tawag? Hindi masilam diyan? Hindi, si Lindeni ay nandun, oh, naarawan. Ayan. Kunin mo nga. At paghiwalayin natin, dalawa na yun eh. Si Lindeni ay nakita mo sa dagat. Nandun siya sa dagat, nagsasunbathing. Ayan. Bakit naman si Lindeni ay ano ngayon? Mahilig sa sunlight. Ayan, ito.
Gusto niya to? Nag-sunbathing, guys. Oo. Nagbakasyon sa Boracay. Nagbakasyon na siya. Nasa tabing dagat. O, ito itataba na ito, guys. Tingnan mo, ha? Dami nang na-propagate ng asawa ko. Tingnan mo, ilang puno na yung naiipat niya. Ang bilis niya. Oh. Ang bilis nung nakaikuha. Grabe. O, ayan. Hindi mabuti ang sugat. Ayan. Ayan. Wow. See? Mandang. Dito natin nilagay. Mamaya ko ipag-transfer yan. Mamaya i-arrange natin yung mga ige. Ito naman, si mother. Andito yung mother. Andito yung mother, oh. Ang liit ng mother, oh. Liit. Lagyan natin gamot. And then, nabunot. Ayan. Tataba na siya kasi meron siyang kakaining itlog at banana. Okay, ganyan lang. Nasa ilalim. Okay. Nasa ilalim siya. Basta ha. Pinagtabi ko kasi para ano ko kasi walang label pa eh. Ayan, nilagyan natin ng be sure na malagyan ng gamot. At ala, nasa na? Ayan. Mga ganyang trabaho yung persahan eh. Hinahanap kaagad yung lakay niya eh. Oh. Lagyan ko muna siya ng bunot. And then, i-position natin ang root dyan sa ilalim. Yan. Like that. Daming ano eh. Daming roots. Ang roots niya nagsitayuan. Saan ba pupunta ito? Aakyat. Nagsitayuan na oh. Ito oh, look. Nagsitayuan yung mga roots na buhay. Kawera natin yan. Okay? Ayan. Ano ito? Oh. Ayan. So, ayan na. Very nice. Here it is. At ang ganda. Oh. So, another one. Ayan. Tingnan ko muna kung saan ko ilagay yung masking tape. Isusulat ko ang mga pangalan. Nakakaawa, putik. As in, putik na. Bakit naman ganon na? Okay? Ayun, gunting-gunting. Gunting natin. Dito. Ayan. Buhay na buhay itong root niya, kaya walang kaba. Ayan. Ito ibabaw kung ganyan. Ayan, ganyan natin, oh. Uy! Gamutin si mother. Ang payat ni mother. Patabihin natin. And then, sugat ni baby. Ayan. O, gawin natin dalawa. Ganyan. Okay? 1 and 2. Oh, diba? O, dalawa na tuloy. Naging tatlo na si horseshoe. Gamot uli natin dito sa sugat. Ang dami natin na propagate. Ano na Nick, Naku, nahook niya. nahook niya. Naku, nahook niya. Nalohok ko. Ang ganda nito, guys, oh. Ang ganda ng plant na ito. Ano nang tawag? Ayan, meron pa isang orange marmalade, guys. Ganun din. Sabay lang nung isa na, nabili. Ayun din, putik din. And then, naubos na. Wala na laman. So, ngayon, bigyan natin siya ng pagkain at busugin natin
para siya ay gumuwapo. Okay? Ngayon, tingnan nyo, napuno ng weeds. Talagang naabandon. Pero ang dami niyang aerial roots niya, ang dami, oh. Ang hahaba. 1 metro. Oh my God. Look. So ngayon, ay bisitahin ko at tanggalan natin ng weeds, guys. Magbantis muna ako dahil mas maigi rin na proper din yung ginagawa natin. Baka tularan nyo ako. Huwag yan pong tularan sa mga mali, ha. Tingnan nyo, para akong baby. Parang baby na may pamunas dyan. Dyan ka muna, ha. Okay. So guys, ito na. Game. Linisan ko muna. Tanggalan natin ng weeds. Ayan. Weeds. Grabe. Ba yan? Oh, naipil-ipil pa. Grabe lagi. Weeds. Ngayon. Ayan, binunod ko na. Nakita nyo ang puno niya. Like that. Oh, like this, guys. So, nakita ko na ang puno. Alam ko na kung saan ko siya hihiwain. Hiwain natin kung saan hindi siya ma-damage. Dito lang. Dito lang. Iiwan ko lang talaga yung roots niya. Yung roots lang, maiwan. Like this, guys. Nakita nyo? Ayun. Yung mother plant, lagyan natin ng gamot. Ayan. And the baby. Ang bango! Sarap. Sarap ng amoy. Okay? Fruity. Fruity. Ayun. Grabe, nagkagusot-gusot ang roots. Ang dami. Oh. Yan, pabor sa atin yan. Pag mahahaba ang roots na ganyan, na buhay. Madali lang yan makarecover. Ito yung mother. Ganyan natin. Okay? Ang ganda, oh. Pero, syempre, lagyan ko sa ibabaw nito. Ang dami mong pagkain, ha. Ayan, ha. Mga nakauli, ha. Okay? Pagkabait ka, ha. Ayan, ha. This is the mother plant. At lagyan ko siya ng label, guys. Mas gusto kong nakakamay, eh. Ayan, hindi ako mapakalis. Gusto ko walang guantes. Hindi ako makahawak mabuti. Okay? Ngayon, meron ako nitong masking tape at saka pentel pen. Pula pa nga ang gamit ko para kita mo kaagad yung letters. So, lagay ko siya sa kanya is P. Philodendron Orange Marmalade. Kasi kung di mo lagyan ng philodendron, ano kaya yan? Sabi nila, that is a plant, philodendron, di ba? Kung orange marmalade lang, baka sabihin nila, uy, pampalaman ito, masarap. Nagpapatawa lang, guys. Nagpapatawa, di naman kalbo. Ano ba yan? Oh, ayan. Ang dami na nating na-propagate today. Oh. Dami na, ha? Ayan. Tapos dinidikit ko dyan para alam natin kung ano yan. Kasi kung ganyan lang, ano kaya yan? Hindi mo alam kung ano yan. No? At least alam mo yung tutubo na dyan. Ayan. So, nandiyan si mother. Lagyan natin sa ilalim. Huwag nating paarawan muna. And then, kukuha akong paso. And then, see to it na may holes. Merong butas-butas. Ayan. Kailangan may butas-butas. Pero tanggalin natin ang presyo. May presyo ang pot. Ayan.
Baka pagkamalan mamaya, ibenta yung tanim. May presyo eh. Oh, ayan. Yes. Now, si baby, tanim na natin. Nilalagyan ko muna siya ng bulok dyan. Ayan, sa ilalim. Kunti lang. Then, lagyan ng kubera ng rice hull. Then, tsaka iposisyon ang roots. Posisyon na mabuti. Oh. Ayan. Ayan. Ayan na guys. Nakaposisyon ng ganyan ang roots. Pwede na nating kubera ng ating rice hull. Complete mixture ito ha. Hindi lang rice hull ha. Okay? May fertilizer na halo ito. May vermicast din. Ayan. May organic fertilizer. Hello, grabe. Galit yung roots. Oh, lumalabas. Ayan. Ang ganda na ng ating tanim. Ang ganda mo na. Orange marmalade. Yan, lalaki ka na ha. Okay? Lalaki ka na. Ayan na. Beautiful. And, ayan. Magiging healthy na ito siya. Pati rin ito, lagyan ko rin ng label. Okay? Lagyan natin label para malaman kung ano yan sa mga hindi nakakaalam. That is philodendron orange marmalade. Orange marmalade. Ayan. Uy, ang dumi ng kamay. Ano na yan? Bad. Kasi naman, kung magbuntis ako, di ko mahawakan yung mga bagay-bagay eh. Yeah. Maigi yung ganyan. Here it is! Yes! Ayan. Okay. Ito na. Pangilan na to. Ang dami na nang nagawa natin ha. Ayaw ko magbuntis. Okay? Ito, another one. Yung ano, anthurium na duckfeet. Ayan, nakita mo? Ayan. Ganyan oh. Oh, kita mo. This is anthurium clavigerum. Ito ba yun? I'm not sure. Pero ewan, kayo nang bahala. Tapos ngayon, eto yung kanyang roots. Ang ganda ng roots niya. Buhay na buhay. Because you see, sige, i-close up ko. Ayan oh, ang roots niya. Nakita mo ito? Ito oh, yung nandyan sa taas. Aerial roots na buhay na buhay. Ano? So, pakita ko ng close up ang pagputol natin dito sa clavigerum na to. Okay. Dito ko puputulan guys, dito. Para hindi siya, hindi tayo mag-alangan. Para sure tayong mabuhay siya. At mother plant na yung nasa baba. Okay. Ito. At binanatan na. Tigas ha, lutong. Wow, look at this. Look at this. Gagamutin na. Ayan. Huwag kang umiyak ha. Okay, that's good. Talagang ganyan. Ang mother plant. Lagyan. Oh, ayan. So, okay na. Ngayon, si mother plant ay palitan din natin ang kanyang soil. Soil yan oh. Literally, soil talaga. At meron pa siyang mga weeds. Tanggalin natin yung weeds. Okay? Tanggalin ito.
Uy, bakit ganon? May tumubo sa ilalim. Surprise! Wow, may nanganganak doon, oh. May nanganganak sa ilalim. Nakita mo? Oh my God, there's another mother inside. Oh, they are twins. They're twins, oh, to. Kita mo to? Oh, twins sila, guys. Isa, dalawa. 2 mothers. Ngayon, pag-ibahin natin ito. Bakit ganon? Oh, alisin natin. Kasi soil as in soil. Pero buhay na buhay. Ay, buhay na buhay din yan, oh. Tumubo na yung twin niya. Oh, ang ganda. Surprise! At ito naman, mother plant na pinagputulan natin, ay buhay na buhay din. Oh, oh, twins pala yon. Surprising talaga. Wow, what a blessing. Marami pala yan sa isang pot. So itong soil na ito, pwede ito sa ating gulay. Yung mga tanim ni Gian. Puhon ng mga basil, mga kung ano, pwede yan. So, ito, lipat na natin sa another pot. Yung luma lang. Okay? Magpili tayo dito ng pots na paglagyan. Yeah! I'm so excited. Oh, it's nice. It's very nice. Ito, kailangan natin lagyan ng label talaga. Para malaman natin na sila ay magkaparehas. Oh, magkaparehas sila, guys. Just in one pot. Wow, dalawa ang babies. 1 and 2. Wow, swerte. Yay, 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 yay. Okay. Kita mo, ang galing natin. Ay! Ayun! Nahulog! Nag-fiesta. Kita mo na? Kita mo na, guys? Oh, so dito, dito sa isa, ay ito, ganyan. Okay? One by one. Okay, lagyan muna natin ng bunot. Kasi kung di naman natin lagyan, lalo pat ang lalaki ng butas, oh. Maubos yung rice hull. Mahulog sila. Ayan. Pinosisyon na ganyan. And then, I will just cover with this potting mix. Dalawa ang tumubo, meron pa sa ilalim, ha. Ayan, dahan-dahan. Ayan. Palabas lang natin yung ulo ng isa. Ayan. Dahan-dahan lang. Like that. Ayan, oh. Lumalabas siya. Wow. Galing. Oh, so, label. Para ma-complete, lagyan na natin ng label. That is duck feet. Okay. Ayan. 1 and 2. Ayan, ha. Okay. 2 mother and 1 baby. So, the baby, ang baby ay ilagay natin sa malaki-laki dahil ang baby ay ang laki. Ang laki ni baby. Grabe, no? Ang laki. Okay. Sarap lang na makapagpadami ng alam mo yung plants mo ay healthy, growing very well. And then, tanggalin ko itong leaf na luma. Okay. Wow, ang ganda ng roots. So,
Buhay na buhay, pero usog. Pero usog ko. Berang ko muna na itong ating okay. Another. Ayun. Very beautiful. Hindi pa ako lumabas dun sa mamaya pakita ko yung malalaking tanim dun sa labas. Gusto nyo? Pag ganyan natutumba guys, nilalagyan ko pa siya ng bunot. Pang tingal lang. Tingal lang niya na hindi matumba. Like that. Tutumba eh. Hindi pa ako nakapamili ng stick na para ano niya yung mag-hold sa kanya. Maganda na. You see this? Beautiful. Oh. Teka. Nakita ko Beautiful na siya. Yes. Beautiful. Oh. Bigyan ko ng stick para dito. Para pag gumawa dito, kasi i-irritate yung roots pag ganun guys. Promise, I will buy the plant stick. Ayan. Ang ganda na. Yes. Ayun. Okay guys, bye-bye. See you again on the next video. And hope to see you again, ha? And then, please like, comment, share, and subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. And thank you so much ng mga supporters. And just reminding pala guys, may promo ngayon ang YouTube para sa mga new perks. Ay napakagandang experience din sana kung kayo ay mag-member. Just click the join button para kayo maging member dito sa Rich Chich channel at ma-enjoy nyo yung mga benefits ng isang member. Okay? 1 month free. Ngayon, yun ang bagong bigay ng YouTube. So, try to be a member guys para naman matry nyo. Baka gusto nyo, just click the join button. Okay? Asahan ko yan. Thank you so much. See you again in the next video. Love you guys. Take care.